Relax mo lang. Ayan. Lambot lang. Yung contrahen, lambot lang ang katawan. Yun! Yun! No. Oh, relax nyo lang, relax. Ayan. Lambot lang ang katawan. Ayan. Okay, dito ko. Kabila. Agoy! Yun. Ang sarap na. Ito na, mamuligas sa yung paa ko. Mamuligat minsan sa gabi. Opo. Yung mga dahilan mo, bakit namumuli pa? Oo. Mga dahilan mo. Lambot lang ulit. Relax na. Yun, ang isang dahilan. Bakit? Dislocated. Ah, Ikinalaman ko yun. Sabi ng kabila. Lambot lang ulit. Pareho. Kaya kahit maggamot ka na maggamot, wala. Oo nga. Na